what is up mga kaibigan? What is up mga kaibigan? Welcome back sa channel ni PAS Water to Red. It's been a long time mga kaibigan. We're still back in the motovlogging. Medyo naging busy lang ho mga kaibigan. Birthday ko kasi yan, January 6. Woohoo! Maraming salamat nga pala sa mga nag-send ng greeting sa akin. Yun. Alam niyo na kung sino kayo. Wala akong magawa ngayon, may insomnia kasi ako mga kaibigan. Doon sa mga hindi nakakaalam ha. May mga pagkakataon kasi na hindi ako makatulog. Hindi yata isang taon, lagpas na yata isang taon eh. Basta matagal ko nang tinadala yung ganyan na hindi talaga ako makatulog sa gabi mga kaibigan. Especially pag marami akong iniisip ano. So ngayon, naisipan ko mag food trip na lang. Tawag dito, nag-chat ako doon sa GC namin, sa group chat namin no. Sino makakasama sa akin mag food trip tonight? Sabi ni Easy Rider, pwede daw siya. Kaya ayun, kakatagpuin natin si Easy Rider. Sana siputin ako niyan. Hinto muna tayo sa kadadaldal kasi ang stoplight. Alam nyo, sinisipon pa din ako ngayon eh. Nakonekta nga pala tayo ngayon sa intercom na mga kaibigan. Try nga natin i-on ito. Ayun, pag narinig nyo na yung beep na yun, yun na yung indicator na on na yung ating change mode tayo. FM. Ayun. Sana naririnig yung setup ko kasi ngayon. Ayan, nakakonekta yung intercom ko sa motovlogging setup natin, no? Sige, lipat natin ang estasyon. Mag-video okay tayo habang papunta tayo kay Rostom. Wait, on this day I promise forever. On this day. Ganito lang naman talaga yung ginagawa ko mga kaibigan. Especially pagka magka-copyright ako nito. Tama na. Off ko muna. Nakalimutan ko yung about sa copyright. So yun mga kaibigan, itong intercom no, malaking tulong to sa akin. Kasi especially pag long ride, tapos nababagot na ako sa ride na yon, i-on ko lang to. Tapos ayun, video okay. Pero FM lang naman talaga yung meron. Pwede naman siya i-connecta sa cellphone. Kaso nga lang, maksaya sa battery. Kaya ang ginagawa ko, FM na lang. Tas pag may magandang kanta, sinasabayan ko na lang yon. Ito, Phoenix Gasoline Station 7-Eleven. Ito yung sinasabi niyang 7-Eleven. Here I stand, take my hand, and I will honor every word. Ayun si Rostom guys. So guys, dito na kami ngayon no, sa may 7-Eleven na nasa unahan ng Phoenix Gasoline Station. Ito si Easy Rider. Hi guys. Hard to get but easy to use. Let's go. Hindi nga pala kabisado si Rostom dito kasi ako yung taga dito guys eh. Ayun, right turn kami dito guys. Wow. Basta yung nakasaad doon sa Google Drive, hindi Google Drive, Google is 5 PM to 1 AM sila yung operational hours ng Yahay Food Park. Ayun. Hala, sirado. Oh no. Ako guys, sarado. Pambihirang food park to. Hanap kami ng ibang alternative guys no, kasi sarado yung Yahay Food Park. Nasa Minglanilla na kami guys. Oh no, sarado na nga lahat. 11:27, magmi-midnight na kasi. So ayun guys, so far sa paglalakbay namin dito sa Minglanilla, wala pa kami nakitang bukas. May isa kami nakitang bukas daw, sabi ni Google. Yan. Polusyon sa madaling araw. Alam nyo guys no, hindi lang talaga nag-pandemic, bukas pa sana lahat yung kainan dito. Maraming kainan dito mula dun sa Yahay Food Park. Diretso na yan papuntang Minglanilla. Ang dami talagang open na kainan, mga barbecue. So si Rostom ngayon guys, yung guide natin, kasi siya yung may Google Map na. Ayun, niligaw kami ni Google guys.
Road under repair. Atong basahon ng sign ba. Road under repair. Non-residents, no entry. Second option namin guys, fail. Baka mauwi sa pagkalipasan ng gutom to guys. Tara, let's go, let's go. 7-Eleven na this. Murag wala. Ay, na McDo daro. Oh, hoy. Take out naman lang di ay. Diretso. Kasi take out counter na lang yung open sa McDo. Tambayan Food Park sarado din. Wow. Pwede. Yes guys, may nakita na kaming kainan dito, no. Success. Alright guys, so chibog muna kasi nagutom kami kakahanap, no, ng mga makainan dito. Shawarma burger. Shawarma burger. Kaning shawarma nachos. Isa ka shawarma rice. Sige lang, 4 pieces lang sa dakuha kay ibang muna ko nun. Regular lang, 119. Tara mama. Alam nyo guys, yung pera na yun, last bunot ko na to dito sa pitaka ko, no? So guys, nandito na yung pagkain namin guys. Look at this. Charap. Ito yung burger na yan, ni Rostong. Ito yung drinks nila. Salamat mama. So yun guys, hindi to normal na burger kasi tawag nila dito is shawarma burger. Shawarma rice. Tapos ito yung nachos. Maka-rice na tao kasi ako guys, kaya ganun na lang yung order ko. So ano pa bang hinihintay natin guys? Chibuga na. Kanina pa kami naghahanap nito. A few moments later. Alright, singot sarap. Master, anong hatol mo? Masarap yung ano nila guys, yung nachos nila guys, the best yung nachos nila. Kasi timplado pati yung anong tawag doon, yung chips pala. So ayun, Rostom, kamusta naman yung yung burger? Sarap naman kaso lang sobrang messy kasi yung laman niya is shawarma beef. So kapag kinain mong ganyan, talagang malalaglag lahat. Actually guys, yung pagkain ng burger nila, ganun talaga yung etiquette. Kung hindi ka magiging messy, may mali sa pagkain mo. So, dapat talaga. Tama yung pagkain ko. Oo, tamang-tama lang yun. Tama. Tingnan nyo, kubos yung tissue. Pero so far, maganda yung lugar. Kahit nasa gilid lang ng highway, chill yung lugar. Alright, welcome back guys. Aba, nag-record ba? Alright, so pauwi na kami guys kasi mukhang uulanin. Yung mga iba namin kasama na ina-expect namin na dumating, hindi dumating kaya si Throttle Body mga kaibigan, isa kang magiting na scammer. Master, thank you ha. Okay, ligo ako dito. Doon si Rostom papunta. Let's go. So babalik akong Talisay mga kaibigan. Si Rostom naman uuwi doon sa Mandaue. Pero smooth flow na to. Okay yung biyahe kasi midnight na Kalaban mo na lang dito talaga guys. Aso. So yung mga ito yung magiging kalaban mo pag mga ganitong oras na ng gabi, no? 12:46 na, magwawan na mga kaibigan. Nga pala mga kaibigan, update lang doon sa mga nanalo sa ating raffle draw na ginawa natin last time. Especially yung mga nanalo ng Droid Project jerseys or Droid Project t-shirts. Mga kaibigan, ang isi-send ko po sa inyo ay yung mga pre-selected na sizes na or yung mga pre-selected na colors. Alam ko, kinuha ko po yung mga sizes ninyo. Nag-email ako sa inyo pa isa-isa, nag-text ako sa inyo pa isa-isa. Kinuha ko yung mga sizes ninyo. Kaso, nagkaroon ng problema sa Droid Project. Close sila indefinitely. Hindi pa alam kung kailan sila babalik ng operation. Kaya, yung mga andito lang talaga sa akin is yung mga samples na ginamit ko dun sa raffle draw natin nung Sabadong gabi ng Sabado na yun, ano? So, yun na lang po yung mga ipapadala ko sa inyo. Pasensya na po talaga. Ano kasi, that's something na wala sa control natin. Ang inaantay ko na lang talaga is yung mga stickers ko mga kaibigan kasi naalala nyo yung display namin sa Gear Thread Apparel doon sa Isle of Medellin. Naubos yung sticker ko doon. Kaya yung inaantay ko is yung printing ng stickers ko mga kaibigan para isilid ko doon yung sticker ko sa mga jerseys na ipapadala ko sa inyo, okay? So kung magkasya man sa inyo, good. Pero kung hindi, ako po humihingi ng paumanhin. Sorry po talaga, hindi ko po sinasadyang mangyari ito. So mga kaibigan, kung pinapanood niyo pa itong video ko na to sa part na to, maraming salamat sa suporta kay PH Motor Thread. Maraming salamat sa pagsama sa adventure natin na to, ano? So maraming salamat po ulit sa suporta ninyo. I'm gonna have to end this motor vlog right here dahil papalapit na ako sa Puok, Talisay. So ride safe kayo palagi mga kaibigan, and ingat sa pandemya ang ating kinakaharap ngayon, ano?
And once again, I'll end this motovlog right here. Ride safe kayo once again. And bak pabalik-balik ako. Basta, yan na yun. Peace! So ride safe and peace! Yun!